siya, oh. Kayit no. Taluan mo na nakatay. Ada isang mo. Di parang pasyente ko. Tama ka na. Diyos ko, surod ako matuta. Mamutot na gapu ako. Bantay. Kung ba yung water, ano mo? Anong water, ano? Pagpaliktad. Ano ba dapat? Pinakabitin niya sabong di makikita. Pinababo di makikita. Ano? Ay, makikita? Yung tinapay di makikita. Yung bread. Ba't kami nga adjustable dahil tipon ba? Ay. Wait mga kakabsa. This is set me lang for the, ano, Patnoy, may TV yung makita. Ayan. Kita nilang tawa di makikita. Sorry! Ngay, kasta na dahil ito eh. Dito na lang naman ang ito. War. Kita nilang tawa mo ay Camila. Uy, hello mga kakabsat. Happy Malaya Day. Kita man yung outcome na? Wala, baka puno lang nakikita. Right, Jake. Hindi mo nilo. Hindi ba tibis yun? Wait lang kakabsat.